mo na love at first sight, nakasuway na ba kamo? Nga na love at first read? Kung wa pa, why not try? Apan bisan pa magwala, atong i-experience ang makilig. Karong buntaga, atong mahinabi ang duha ka puso artist nga maghatag ka natong kilig moments this morning pinagi sa ilang love story. Ug ato usab kumustahon ang ilang experience sa Kapuso Mall Show dinhi sa Sugbo. Good morning, Mavi and Kylene. Thank you so much. Mayong buntag. Wow, maayong buntag. Hello po sa inyong lahat. Hello po sa mga kapuso out there. Thank you so much for joining us para sa ating mga kapuso sa Central, of course, and Eastern Visayas. Let's start, Mavi and Kylene. How will you describe each other now? Genuine. Wow. Cheerful. Cheerful kaming parehas. Fun. Fun. Spontaneous also po. At para daw mas sumaya pa ang ating umaga this morning, this special episode, may inihanda kaming special game for both of you. Tawag daw dito, ihanda na kaming EP, telepathy game. Oh! Very simple lang. Just few questions, tas sabayan na kayo magsagot. Okay po. So, bibilangan niyo po. Bibilangan. Okay Mag-countdown tayo, 3, 2, 1. Tingnan natin how well do you know each other. Okay po. Okay. Alright, so game? Opo. Okay, Game. wow, very ready. First up, Kylene's favorite dessert. Don't. 3, 2, 1. Mangga. Mavi's favorite sport. 3, 2, 1. Tennis. Mavlin's special day daw. 3, 2, 1, Ano po? go. Special day nyo. 3, 2, 1, go. July July 14. 14. At of course, mas special, di ba? Ang weekend natin ngayon dito sa Cebu because of our Kapuso Mall Show. Kumusta so far? Kumusta ang pagtanggap ng mga Cebuano? Nako, as usual po, napakainit at napakasaya lagi kapag nagpo-perform in front of them and for them. Kasi iba po talaga magmahal ang mga Cebuanos, I must say. Kasi ang dami kong sunflowers na nandito po sa Cebu. Sabi nga sa Mall Show, nakakakilig daw ang hashtag Paano ba Mavlin. mag-thank you sa Cebu? Daghang salamat. Daghang salamat. Yan. Daghang salamat. Ano? Wow. Daghang. Daghang Daghang salamat. Daghang salamat. Daghang salamat mga kapuso dito sa Cebu. Yeah. Sana po panoorin niyo po lagi ang Love First Read. Yes. Speaking of love at first read, pag-usapan muna natin yung project nyo. How was it like? Kumusta na so far? And without giving too much away, saan pa daw lilibot ang istorya? Ang daming dapat abangan tong week na to and the following weeks dahil puro drama na. Puro drama na ang mangyayari dahil magkakaroon na ng mga confusion. Si Angelica, conflict. Kami rin ni Train, si Kudo siya kasi Train, magkakaroon din ng conflict dahil syempre may nagkakaroon ng parang love triangle. Tanong daw ng mga fans, anong love para sa inyo? Ano daw ang first impression nyo sa isa't isa? Akala ko po talaga mayabang siya. Hangin, ganyan. Kasi anak po ng artista, di ba? First impression, cute. Cute talaga dahil yung first interaction po namin, lagi niya sinasabi na feeling niya napaka-FC niya nung time na na first meeting namin. Pero super bubbly lang siya, super cheerful. Kindly invite our Kapuso to continue watching. Ano pang aabangan sa Love is Love at First Read? Ayun mga kapuso, sana po abangan niyo po palagi ang Love is Love at First Read bago po yan mag-24 oras, 5:40 p.m. every Mondays to Fridays. Finally na lang, Kylene at Mavi, message nyo rin sa mga kapusong Cebuano, mga kapusong Bisaya na nanonood sa atin. Pengeng lechon! Joke lang eh. Mga kapuso, dito Pengeng sa Cebu. danggit! Yes. Pengeng chorizo. Okay. Maraming salamat po sa inyong oras. Sana po nag-enjoy po kayo. Thank you so much for Salamat joining us this po. morning. We had fun having you in the program. Thank you so much, Kylene